Welcome to Sir Win's Accounting Lectures. Today, magkakaroon tayo ng pen and paper video problem solving patungkol sa Lecture 01, Cash. Actually, ang link o ang mismong file ng problem na sasagutan natin today ay nasa description ng video lecture na ito. At ang advice namin ay sagutan mo muna ng solo ang nasabing problem at bumalik ka kapag tapos ka na to confirm kung tama ang pagkakaintindi mo sa lesson at kung tama rin nga ang naging sagot mo. Okay? Pero kung may sagot ka na nga, simulan na natin ang pagbibigay ng solusyon sa problem under discussion. So again, our topic, Lecture 01, Cash. Okay? So here is our problem. Pepite Company provided the following information at year-end comprising the cash account. Okay, so yan po yung mga given. And the requirement would be compute for the total amount of cash at year-end. Okay? Actually, ang topic na cash ay hindi nga ganun kakomplikado. Mayroon lamang isang requirement. At ano nga po yun? Dapat kilala mo yung mga account title na related sa cash. Kasi nga, ang cash ay hindi lamang basta money. Okay? Hindi lang siya bills in coins. But rather, marami na po siyang mga inclusion. In a sense na dapat, kung kilala mo, kung kilala mo yung account title, madali mo itong masasagutan. Okay? Ang ibig ko sabihin, okay, gawin na lang po natin. So, iisa-isahin natin sila at sila ating kukumustahin. So, tanongin natin siya, halimbawa, bills in coins, cash ka ba? If the answer is yes, i-include natin. If the answer is no, therefore, we simply ignored. Okay? So, now, again, bills in coins, cash po ba yan? Yes. Yan yung pinakang basic. So, therefore, we include bills and coins sa ating solution. Okay? 400,000. Kasi siya yung normal na pera na alam natin. Cash in bank, okay? Demand deposit, 5 million. Cash ba yan? Yes. If you can remember, kahit nasa iyo o kaya kahit nasa bank, location lang naman ang difference nila, cash pa rin yun. Ang demand deposit, hindi mo ginawa para mag-ipon, but rather ginagawa mo siya para gamitin siya sa pang-araw-araw. Kasi nga, demand deposit or checking account. So therefore, again, kasama po yan. Cash in bank, okay, dash, demand, deposit, amounting to 5 million. Now, let's move on. Cash in bank, savings deposit, 1 million. Kasama ba yan? Also, yes. Kasi nga, savings. Okay? Ginagamit mo siya para mag-ipon naman. Okay? So, kasama yan. Actually, ito yung mga very basic na kasama sa cash. So, wala po tayong masyadong malalim na explanation kasi ang assumption, dapat naiintindihan nyo na yung mga yan. Okay? Sila yung pinakang basic. Okay? Let's move on. Certificate of time deposit, 2 years, 1.5 million. Di ba actually nasa bangko din to katulad ng demand at ng savings? Nga lamang, ang kaibahan ng time deposit dun sa demand deposit at savings deposit is yung tinatawag na restriction. Kasi ito may restriction na bawal mo siyang gamitin in a certain period of time. In this particular problem, the restriction is up to 2 years. Okay? Ngayon, siya po ba ay cash? And the answer is no. Kasi nga, 2 years yung restriction. Di ba pag cash, pwede mo siyang gamitin anywhere you want. Okay? Kung sakaling maging 1 year yung kanyang restriction, hindi pa rin siya cash. Okay, kasi nga short-term short-term investment naman. Kasi pag time deposit, talagang kumikita naman ng interest yan. So nagiging siyang investment. Again, pag 2 years, long-term investment. Kapag ka 1 year or less than 1 year, ayan po ay short-term investment. Pero kung sakaling yung time deposit ay let's say 3 months lang, may chance na mapasama siya sa cash and cash equivalent. Hindi siya cash, but rather cash equivalent po nga po 'yun. Okay, na nandun sa ating lecture 02. Okay? So now, anong gagawin natin sa certificate of time deposit na 2 years? Ang sagot po, we simply ignored kasi nga, ang kanyang restriction ay matagal, 2 years. Hindi siya cash. Okay? Next, postage stamps unused, 5,000. So ano po ito? Asset yan. Kasi nga, yung postage stamp unused pa. So siya prepaid, prepaid expenses. Okay, by the way, ano po yung postage? Maaring ngayon, hindi na natin na-appreciate sa panahon natin ngayon kasi tayo po ay puro internet na. Pag sinabi mong postage, kung naalala nyo yung sa sulat, di ba yung iba nga nangongolekta pa niyan, yung parang idinidikit, yung parang swell, yung tawag doon. Basta po yung dinidikit, yung may mga paro-paro, parang ganun po, Okay, so nonetheless, hindi siya cash. Okay, but rather, it is an asset, prepaid asset po yan. Okay, next, Money order, you remember, is this a cash? Yes, money order is a cash. Okay, ano nga ito? Siya yung tipong pupunta ka sa isang ano, parang isang entity, tapos sa halip may dala kang pera, makikipag-exchange ka. So therefore, magiging money order yan. No? Halimbawa, punta ka sa ano, Western Union, kung ano-ano pa, pwede kang makakuha ng money order, okay, sa kapalit ng totoong pera. At tinatanggap po yan sa bangko for deposit. Okay? So next is manager's check. Yan po ba ay cash pa rin? Yes, actually may pondo na yan. Ano, hindi na po yan magbabounce kasi inaproba na ni manager na totoong may pondo po yung manager's check na yan. Again, kasama pa rin siya sa cash. Next, traveler's check, 1 million. Kasama pa rin ba yan sa cash? Yes. Okay, kasi yan po yung check na pag let's say ikaw ay magta-travel para hindi siya tumalbog or dahil ayaw mong magdala ng cash, okay, cold cash, check ang dalin mo. So 1 million kung ayaw mong magdala ng bills in coin, something like that. Kasi nagta-travel ka Okay, so that is 1 million. But nonetheless, since that is acceptable to the bank for immediate credit, 'di ba? For deposit, may pondo na nga actually yan, hindi rin yan tatalbog, okay? Cash din yan. Okay, next. Bank drafts. Okay, bank draft is that a cash? Yes, ano nga ulit ito? Okay? Ito naman ay para din cheque pero actually, ang kaibahan, ang naka-back up dun sa cheque ay yung account mo. Let's say kung may balance yung account mo, tsaka hindi tatalbog yung cheque. Kasi parang account mo nga yun Ang bank draft parang ganun din. Pero ang kaibahan, yung naka-back up. Ang naka-back up dito ay hindi ikaw, hindi yung account mo, but rather yung bangko mismo. So ibig sabihin, kahit ma-zero balance yung account mo, okay lang sa point of view ng bank draft. Kasi nga, ang naka-back up ay hindi naman ikaw, but rather yung bangko mismo. So pag na-bankrupt yung bangko, tsaka lang ito tatalbog o tsaka ito mabawalan ng value. But nonetheless, dahil nga yan po ay negotiable instrument din, acceptable to the bank for immediate deposit, diba? Or immediate credit. So therefore, cash din ang bank draft. So again, kasama ang bank draft amounting to 60,000. Now let's move on. Post-dated customer's check. Okay, nakatanggap ka ng check galing sa customer. Will that be a cash? Supposedly kung customer check lang. Pero nagkaroon po ng description na post-dated. Anong ibig sabihin nga nito? Ang cheque kasi, na-o-honor sa bangko the moment na yung date ng cheque ay dumating na. So kung sakaling ang date ng cheque ay matagal pa, ibig sabihin today, pero ang date nun ay more than today, let's say 1 week from now, okay? Ang tawag doon ay post-dated. At hindi mo pa siya pwedeng ma-deposito or ma-in-cash kasi nga may specific date ang cheque para maging negotiable. Kung sakaling more than today, hindi yun talaga magiging cash ngayon. Okay, post-dated ang tawag dun. Pero kung let's say after 1 week, dated na siya, hindi na siya post-dated, magiging na siyang cash. Okay, pero for the moment, hindi nga siya kasali. Okay, therefore, anong gagawin natin dito? We ignore. Okay? Now, let's move on. Change fund. You remember the cash fund? Ano? Ang cash fund po ay cash, okay? Kung sakaling sila ay may restriction nga pero for current operation. You remember change fund? Yan po ay mga panukli. So yan ay cash. So, kahit may restriction for panukli, okay, still part siya ng operation, current operation, cash pa rin ang tawag dyan. So change fund, 22,000. Next, petty cash fund. Okay? Petty cash fund, actually ang discussion ay nasa lecture 03. Those are small small fund, okay, for petty expenditures, yung mga mga maliliit na gastos kasi hindi nga lahat ng pagkakataon ay pwedeng magbigay ng cheque. So minsan ay mismong pera ang ating ibinabayad. So again, that will be cash. Next, last one, emergency fund. So, siya po ba ay makakasama sa cash? Actually, fund din siya. Meron din siyang restriction katulad ng dalawa. Ang problema, okay, ang kanyang restriction po ay hindi siya for current operation. Okay, sir, kailan long term ba yan? Actually, hindi mo masasabi. Okay, kasi nga emergency. Kailan mo masasabi? Emergency nga Kailan mo masasabi kung kailan ang emergency? Di sana kung alam mo, di napaplano mo yun ng mas maayos. Okay, the point na hindi mo alam yan, okay, ang assumption, long term yan, emergency fund. Hindi siya part ng current operation. That's why emergency fund is excluded sa cash. Okay? Now, I believe wala nang kasunod. Ayan. So by the way, napansin po natin, napakasimple ng paraan ng pagsosolve natin dito sa topic na cash. Okay? Ang ginagawa lang natin, tinatanong natin isa-isa, oy, kasama ka ba? Hindi ka ba kasama? Tapos include or exclude. Okay? Kahit napakasimple nito sa mismong board exam po, okay? May choices yan, A, B, C, D. Magkamali ka lang ng isa, automatically, mali ka na. Kasi magaling po yung mga choices. Yung lahat na magiging ano, posible mong pagkamalian, nandun lumalabas. Okay? So again, and again, ano, simple lang ang cash, okay? Okay? Basta kilalanin mo lang yung mga account title, madadalian ka pong magsagot dito. Kasi sa ano, sa exam, hindi naman yung chinechekan isa-isa eh. Dahil sa isa lang naman ang mali ko eh. Diba? Ang totoo, yung final answer lang ang tinitingnan. So actually, bawal kang may malimutan dyan. Okay, nonetheless, hindi pa pala tayo tapos. We have to make a total. So magkano ang total cash, okay, ni Pepite Company? Okay? So we add, the answer would be 7,682,000. So that will be our answer for our first problem. So sana ay meron kang natutunan.